Lagyan na to sa tabi. Ato tang tabi? Lagyan ba na bili? Dili. Karo na ito yung tabi? Wala. Wapa ko ito yung tabi kay. Manitap kong source dito sa iyang kuan. Kay buhatag tanyag. Tawag ato. Loading niya. Wala niya yung source doon eh. Dito dapita ba? Magasto na po. Stop man po, right? Ang dili ka post. Kanina dili dapita may wala ko ka. Madulong ta sa lain na kuntiyan lagi. Hindi ta maging tapas siyang lagi. Ha? Ito kung makagit ang tapas siyang lagi. Si Binduli naglabad naman yung home Binduli. Ito na ikat dili. Murag na squatter na kay. Bili kuan naman lang good ka ng tungod niya itong Atlas ba yan. Dili na lang namuyo. Talang tayo katukod o balay. Hindi mo na dire ang tabako. Dili, ako sa bako dito sila ako. Oh, usam din ni dire. Ako sa pangalan dito. So, Lutupan, isa din sa Lutupan Public Market. Ako to lang kataas dito, motor ito. Ang public market ako dito po simbahan. Kaya kanang merkado nila sa ubos. Pero diya sa das ng pangalan nila. Ano yung hindi mo makikain na rin? Paano maklaro? Sa pusog mas lima, natas kaming kalsada.